Nagulat tuloy ito. Kuhanin mo yung gamot nito doon sa kabila. Ay, hindi ko chinat. Kala ko ikaw ang mag-chat. Kuhanin mo yung gamot nito doon. Sabihin mo kay kuya mo, ihatid yung gamot nito. Para para diretso pagkatapos niyang kumain maya matulog na to. Kuyat ito gusto niya matulog kanina hindi lang siya makatulog Nasasamid ka, ha? Nasasamid ka ba?
Naantok na ang bata. Naantok na ang bata. Naantok na ang bata. Naantok ka na. Naantok na ang bata. Malapit na. Matatapos na. Ay, subo na lang ito. Tapos matulog ka na, ha? Tulog ka na. Ay! Nabugahan na naman ang salamin ni Mama. Nabugahan na naman. Kapupunas ko lang ng mga dat-dat dyan sa salamin ko. Nabugahan na naman ang bata. Nabugahan na naman.
Maraming salamat. Thank you. Nabisi ako.